kung ang tulong sa iyong anghel. Hindi pwede sa ulay paman ko. Kung sa gingaw siya sa anghel, walay, nagili, nahimo sa Ginoo. So walay, nahimo sa Ginoo. Kaya po sa kapulong alam sa ninyo, sa Biblia, kung mga hatlog ka mo, hindi pwede dire, kaya kulang pa, pinabuhi, panginabuhi buwan pa, ayaw ka hatlog. Walay, nahimo lang sa Ginoo. Sabot mo? Hindi ka makalimot. Walay na di mahimo alam sa Ginoo. Sa dugay yung panahon, sige kung ibalik sa ngayon. Mga 30 na katuig panahon, buhok mga kong buhok. Ang buhok na naidiling, puti na. Sige kapoy namin, kung yan katapusan mo sa pila katuig. Tapos ang grasya sa inyo, mga 20 na katuig. Ang uban na paawag sa ilang relocation, pila na katuig. Ang uban, pila na katuig. Pila ka po kami yung mga applications. Tanaw, unya pipila ka pamilya ang nagpaaw dito sa basura, unya dito sa dating sa kasada, sa mga laing-laing lugar, araw mag-school sila dito sa Santiago. Walay, naging mahimos sa Ginoo, ayaw ka hatlo. Sanabot na manugiri, unya swerte mo kaayo, kay makaibalo mo, ang hindi mga silingan na paliton. So ang among damgo, ay lugar ka sa uban, pero puno naman ang Santiago karon, na ay bakong lugar ito sa Merano, at ang kanaon, sa pila ka bukang ito dito. Pero swerte mo kaayo, sa kahigayon, sa pasasalamat sa atong Diyos, karong buntaga, para sa grasya nga nato sa atong pinabuhi. Sa katapusan, katong nahitabo sa pinabuhi ni Maria, isang base makasabot na dawa na niya ang grasya gikan sa Diyos, kung sa katapusan ang iyang tulong importante po para kanato tingali. Kung itong katapusan tulong ni Maria, isang base makasabot sa nahitabo sa iyang kinabuhi. Ako, tulugo ko sa Diyos. Ito na namang damgo sama sa kinabuhi ni Santiago po sa katulugo ko sa Diyos, dakdak po ang iyong servisyo sa Ginoo. Kaya po ang namang damgo ang mga sakop dili sa Santiago, mahimong sulugoon sa Diyos. Kanya inyong pag-alagad, labi na sa mga pamilya. Mga inahan, hindi na magsugal, hindi na mag-isa-unsan, sama sa mga laing-laing taraang lugar, mga inahan, mag-alagad sa ilang mga pamilya. Sabi ko, hasta ang mga bana, ibilin po ang mga bisyo dito sa katuran, mga laing-laing lugar, pinamugitan, magsulog o kung pinabuhi din. Kaya mahimong tulugoon sa Diyos po, ang mga bana, ang mga inahan. Una sa panahon ang agi sa pag-alagad na binas sa inyong mga pamilya. Kaya kung aning kamod mo, dakan ka ay mahimong. Sa oras, Mr. Gelde, basay grado ka na ito. Tumatulog sa paningkamot sa iyang ginikaman ay sagrado. Ako po, kung akong ginikaman ay grado. Tumatulog sa ilang paningkamot, ang ilang mga anak ay School of College. Kung kana ang among damgo, tanawagin yung mga bata, kanaming yung dami ang nakamodili, kay tatang kay kabuk anak. Ang among damgo, mamausap ang ukma sa inyong mga bata. So kami manimo, kung hindi ka mo mismo maligo, kung mo mismo maligo, dapat ang maligo. Tanawang ka na mga bata rin mag-istil. Manay ka mga bata ng mga mahik, mga moikoy. Mga bata rin mag-istil. Mausap ang ilang ukma ng among damgo. Tumakasagot mo sa mga pulong ikan sa Biblia, una sa tanan ayaw kahatlok, walay, naging mahino, walay sa Ginoo, kunya, tulugoon kitang sa mga Diyos. Sumakalagat usap sa usap-usap, di na sa mga pamilya, pero usap sa komunidad dali. Kaya ang komunidad dili mo lang o basta pamudili mo dili. Kasabot ang tanong. Okay, sa sunod ka mga semana, 2 ka semana siguro na yung mga misa ligalyo. Kunya, kapag ang Pasko, so akong inan ang taga-dere, put kami-dere mo, so akong inan na daan, like pinas ko, hindi basta nililip lang lugar. So hindi ako ang uming,
ang pari dere, kung ito ka mga isindigan mo wala sa komunidad, ako po pari pero hindi ko pari lamang, ako po ang pulis. Kada hapon alas 3, alas 4, magtuloy ko dere, kung ito alas 3, hindi niya magsugot ang pag-entry ng atin sila. So pagkikan ako alas 5, balik ako, ilaban ako ang basura, niya balik ang mga ero sa kusada, niya manglibang. So akong ingnan ang mga tao dere, na ipuro ka options para sa mga ero, kaya ang mga tao na makatamong na og seminar, mga tao na kasabot na, pero ang mga ero, baka yung makatamong og seminar. So atong seminar ang mga ero, so naipuro ka posibilidad para sa katong problema, atong solvadon, ang primerong posibilidad atong ihigot ang ero. Kung hindi pwede ihigot ang ero, ihigot ang kagiya. Kung hindi pwede na, isa ka solution sa uban ng isip para uming sa Sangkalo, sinadaka mga kauban na mo na taga-Indonesia. Hilig sila mga ero. Sa atong natin ang mga kauban ng taga-Indonesia. Makinig pa fiesta din unya, kaon ang inyong mga ero. Tugod mo na? Tugod? Makola ang problema. So sa among bahay na may solution sa inyong mga problema. So kung lamig ka ayaw sa ero. So, bakit ang awan na? Pero sa tinolay, banging mahimo, kung hindi ka mo mismo maliho. May mga problema din po, may aming challenge na. So, higaw punta mo balik sa akong pagkapari, hindi na pulis lamang. Kanang akong gambo. So, kanya, nasakit na akong hawak. Kung ako ang mukuha sa basura, nasakit na akong hawak. Naloy, paon ka mo. So, akong uban sila akong kalipay. Sa akong komunidad. Maning kamot ayaw kahatlog. Walay nga di mahimo sa kino, niya sulubon kitang sa tungin. Upadaan kita karon sa awit sa halat. Si Joel, ang atong organista, purista, siya nag-organize ang mga bata dali. Ang mga bata nga hindi ko tingog, pwede mo sa choir. Okay? Hasta mga dako na. Sabi ng mga lalaki, mangita ng mga lalaki namunanta sa choir, sa simba, hindi lamang sa abang sa mga balay kung nakaibig sa tandoy. At sa mga babae, mga babata, mga lalaki niya, welcome sila.